Good day, students. Welcome to our Module 2 Part 2 discussion for the subject CFLM1. Okay, so we have the basis of Filipino value system. We have ideologies, moral codes, ethical practices, etiquette, cultural or personal values. Next, we have ideologies. So, it is a system of ideas and ideals. Ito ay may kinalaman sa ekonomiya, no? Mga usaping political, mga pulisiya ng government, for example. Next, we have moral codes. It is a set of rules or guidelines na sinusunod natin. Okay? Like, thou shalt not kill, do not cheat, be honest, or the golden rule itself. Ay example ng moral codes na sinusunod natin in order for us to live a good life. Okay? So, we have ethical practices. Pag sinabing ethical practices, it's all about being a good example. Okay? Role modeling. Ano? Like for example is integrity, respect, selflessness, and responsibility. So next, we have etiquette. So pag sinabing etiquette, it is all about polite behavior. Okay? Tamang attitude in society. Okay? Like for example, we have smile, it's just a simple smile, ano? Yan ay kasama sa etiquette natin, lalong-lalo na sa work, di ba? Or today, dahil bawal lang shake hand because of the coronavirus ay naging peace bump. Okay? Yan ay pwedeng example lang etiquette natin ngayon. Or you have to listen respectfully kapag may nagsasalita, makinig. So those are etiquette. Or watch your words, watch your actions. So again, if we say etiquette, it is polite behavior or in other words, proper way, ano, to interact with other people. Next, we have cultural values or personal values. So, ito yung mga paniniwala natin, paniniwala ng isang tao or ng isang grupo na pwedeng ito ay may kinalaman sa ating culture, okay? Pwedeng may kinalaman ito sa ating pananampalataya at sa ating relihiyon. Next, saan nga ba nag-uugat yung tinatawag nating distinct value system of Filipinos? Saan ito nag-ugat? Yung value system na ito. So, una dyan, yung ating kinship. Pangalawa, obligation, friendship, religion, and commercial relationship. So, saan nga ba nagugat ang Filipino value system? So, the first one na itong kinship na tinatawag po natin. Kinship is a family relationship. So, your kin is your family. So, kinship, in other words, it is an affinity, relationship, or connection. So, that is kinship. We have clans, okay? That is kinship. Example of kinship. May mga clans natin. Number two, we have obligation. So, obligation is something by which person is bound or obliged to do. You're obliged to do. Kailangan gawin, kailangan sundin because that is your obligation to fulfill. Okay? Next, we have friendship. It is a combination of affection, loyalty, love, and respect. Then number four, we have religion. So, it is a personal set or institutionalized system of religious attitudes, beliefs, and practices. Okay? It is an institutionalized system. Kung ano mang religion na tayo ay nabibilang, so we are devoted to that religion and their practices, okay, their beliefs. So number five, we have commercial relation. So pag sinabing commercial relation, for example, is within the organization, within its client, no? Organization or the company and its clients, that is a commercial relation. Mayroon silang tinatawag na kontrata. So they are bound by contracts. That is an example of commercial relation. Next, we have two models of Filipino value system. Number one, we have exogenous or legal and formal model. So ito yung mga bagay na namana natin from Western cultures, specifically from the Spaniards and
sa mga Americans. For example, we have democracy, rational thinking, Christianity, modern technology, human rights, scientific thinking. So those are legal and formal model that we adapted. Okay. Number two, we have indigenous or traditional model. This is a non-formal model. Okay. So it is given or innate lifestyle is our way of life and traditions. Like for example, we have primitive living, we have ethnic, okay, ethnic like in northern part we have Igorots, in southern we have Lumad, okay, in Bukidnon, Manobo, Tibuli. So those are in south, okay. So those are indigenous or traditional model. Na bago pa man tayo masakop ng mga dayuhan, mayroon na tayong way of life. Mayroon na tayong mga kanya-kanyang traditions na nadatnan nila. So those are non-formal model. Next, we have the bamboo and the Filipino. Alam nyo, may kwento, ano? Patungkol kay Kawayan at si Mangga. Itong si Kawayan at si Mangga, sila daw ay nagpaligusahan, sila ay nagpalakasan. Dito nila makikita kung sino yung mas malakas sa kanila. Sila ay nagtawag ng malakas na hangin. So, una, ang ginawa ni Mangga nung dumating yung malakas na hangin, ang ginawa ni Mangga ay talagang pinakita niya na siya ay malakas. Nakatindig siya dahil yung kanyang mga ugat ay malalim daw. But then habang siya ay binabayo at habang sinasalubong niya yung lakas ng hangin, doon siya unti-unting nabubuwal. Ano? Dahil sinasalubong niya yung lakas ng hangin. Hindi kagaya kay Kawayan, ano? Si Kawayan kasi ay mas matalino, ano? Kung saan yung direksyon ng hangin, kung saan yung bayo ng hangin, sinusunod niya. Sumasabay siya, no? He go with the flow, kumbaga. So yun yung katangian ni Kawayan. At habang si Kawayan ay binabayo naman ng malakas na hangin, lalo siyang naglalangit-ngit. No? Lalo siyang nag-iingay. Lalo siyang nagbabaw. Hanggang sa matapos yung malakas na bayo ng hangin, still si Kawayan ay nakatindig at hindi siya nabuwal. So the Filipino is like the bamboo. Tayo ay naihalin tulad sa kawayan. Habang tayo ay binabayo ng matinding hangin or ng matinding pagsubok, lalo tayong naglalangit-ngit. Habang tayo ay inaapi, lalo tayong naglalangit-ngit. Okay? We have so many loud protests. Okay? Yan ang katangian natin. Lalo tayong naninindigan kapag tayo ay inaapi. So the Filipinos survived the colonization of the Spaniards, Americans, and Japanese. Yan yung ating katangian. Tayo ay naninindigan sa kung ano yung tama. Kaya nga, na-survive natin yung pananakop ng Spaniards, ng Americans, and Japanese. Okay? Makamit lang yung ating kalayaan. At nagpapasalamat tayo sa ating mga bayani. Next, Filipinos are highly adaptable. Tayo ay adaptable. Kaya nating mag-adapt sa kahit na sinong tao, sa kahit na anong klase ng culture, sa kahit na anong klase ng sitwasyon, kahit pa pandemic ngayon, kaya nating mag-adapt. So, Filipinos are highly adaptable. Next, we have optimism. So, tayo mga Pilipino daw ay optimistic daw tayo. Hindi tayo nawawalan ng pag-asa. Hindi tayo nawawalan ng tiwala sa Diyos. Ano? We have hopefulness and confidence about the future. Kahit ganito yung sitwasyon natin ngayon, andun yung ating pag-asa at yung ating tiwala. That someday ay matatapos din ito. So, positivity, ano? If we say optimism, we focus on what's good in life. At totoo yan, ano? We find joy in simple things. So, likas sa ating mga Pilipino ang pagiging positibo. Hindi tayo nawawalan ng pag-asa. Ito yung isa sa mga katangian nating Pilipino na talagang panlaban natin. Ito yung weapon natin to face challenge in life. So, this is optimism.
So, paano ba natin na ipapakita yung ating optimism bilang mga Pilipino? Una, we always stand up and start again. So, kahit anong klase ng pagsubok, kalamidad, kahit gaano pa kabigat yan, kadami yan, kaya nating manindigan, kaya nating manatili na nakatindig sa ating mga paa, at kaya nating mag-umpisa muli. Next, kaya nating magtiis, magtiyaga. Then, kaya nating mag-survive sa kahit na anong klase ng pagsubok. Kahit ngayon pa, yung pinagdadaanan ng ating bansa ngayon. We will survive. Kumbaga, no? So, the Filipino optimist is due to their acceptance. So, we have that faith in God, ano? Na that someday matatapos din ang lahat ng mga bagay na ito. Because that is our faith na kung ano man yung kagustuhan ng Diyos sa buhay natin, yun yung ating pananampalataya sa Kanya, na may magandang bagay siyang ginagawa at inihahanda sa buhay natin. Why do you think optimism remains very high among Filipinos? Bakit nga ba? No? Una, our hope does not cease. Tayong mga Pilipino ay hindi tayo basta-basta nawawalan ng pag-asa. Sabi nga, habang may buhay, may pag-asa. Pangalawa, meron tayong lakas ng loob. Tayo ay kaya nating lumaban. Ano? Kaya nating manindigan, kaya nating ipaglaban sa kung ano yung sa tingin natin ay tama. Pangatlo, we are the land of smiles. Ano? Kikita naman natin yan kahit ang dami-daming pinagdadaanan sa buhay, binagyo, or namatayan, something like that, makikita pa rin natin yung smile sa ating mga mukha, no? Sa ating mga kapwa Pilipino. Then, pang-apat, tayo ay nagtitiwala sa Diyos. And we all know na may Diyos. Okay? We all know na hindi siya tumitigil sa mga magagandang bagay na ginagawa niya sa atin. Na habang tayo ay buhay, hindi matatapos yung kanyang mga magagandang plano sa buhay natin. That ends our Module 2 Part 2 discussion. Thank you and God bless.